Good morning mga kahapian TV. Guys, I just wake up this morning. Then, tapos na tayong mag-pray. Ang gagawin ko ngayon ay maghanap ng breakfast na lulutuin. May ano dun guys, papakita ko sa inyo. May ampalaya kami guys. Gagawin ko siya ng lulutuin ko siya, balagyan ko ng itlog. Kukunin natin guys, samahan nyo ako. Kukunin natin yung ampalaya. Okay, guys. Puntahan natin ang ampalaya. Kukunin natin. Kasi, lulutuin natin siya. Dito sa garden ni Papa. Dito lang yan, sa harap ng malapit lang yan. Yan, may patula pa dyan. May alugbati. Tapos, ayan. Nandiyan yung, dalawang ampalaya. Ayan, guys, kukunin natin. Lulutuin natin. Ayan, guys. Ayan. Ayan na, guys. Madali lang itong kunin, guys. Iano lang dito. Yan. Yan. Dito ng isa. Tapos, yan fresh na fresh. Tapos, itong isa, guys. Meron pa dyan isa. Yan. Dalawa na. Okay lang tong dalawa, guys. Marami na to. Lalagyan natin ng itlog. Meron pang kalamunggay. Pero hindi muna ako magluluto ng utan. Mamaya na. Ayan guys. Marami tayong maluluto dito. Merong saging doon May hinog na siya. Ito. Maraming alugbati dyan Ayan. May mga pa guys, sili. Sige, mamaya na yan. Tayo na. Lulutuin na natin ang ampalaya. Ampalaya. Bito be. Uy. Ambi ba? Sakto na. Napa ni pala pa man din niyo? Ne, lagi. Ablihan ba? Ala ko lingara. Dito na. Fresh na fresh. Fresh na fresh. Ganda ng ko. Courtesy of Helen Caparoso. Thank you for my fingernails. Ayan. Ito na. Yan. Lulutuin natin yan. Lagyan natin ng itlog. Sandali. Milk ni baby. Yan, ha? Kuya! Gas muna tayo ng pinggan. Madungog mang music, Arde. De. Madungog imong music, de.
De! De! Dungog kayo ng music, man! Ambot, nagsugod naman ko. Ayan, unahin natin yung garlic. Lamas. Ayan. Tapos ampalaya. Ding ding! Basta may tinanim, may aanihin. Ganyan lang dito, guys. Diba? Pwede ka lang manguha sa garden pag may tinanim. Grabe lipayan niya siyang video eh. Nabungis-ngis niya ako play sa cellphone ba? Na? Yan si baby, guys, oh. Kay daddy. Oh. Uy. Morning. Super love. Oh, yan. Tingnan nyo, guys. So, diba? Nakangiti na. Grabe ngiti niyan, guys. Sa morning. Wala talagang iyak yan. This is how we do it. Meron ding ano, guys. Ito, oh. Para sa gulay natin mamaya. Ito. Kamansi. Oh, kilala nyo ba to? Para to sa utan Bisaya. Parang kulo. No? Diyan lang yan. Galing sa garden din namin. Ganito lang dito, guys. Savings. Hindi ka masyadong gagastos ba sa pagkain. Basta kumain ka lang ng mga gulay. Healthy na pagkain. Hindi na ako masyadong kumain ng pork. Hindi naman talaga ako sa pork. Gulay talaga kami ni Daddy Show. Tsaka yung paksiw na isda. Yun ang favorite namin, guys. Yan. Doon na si baby sa labas.